naman ang mga causes kung bakit nagkakaroon ng mga loose paint or chalky na paints, no? So, sa mga reasons is that nagkakaroon ng alkali attack. So, ibig sabihin, mataas pa yung alkalinity ng konkreto, ay nag-apply na tayo ng pintura. Matatanggal, magiging flaking, magkakaroon ng loose paint, or magkakaroon ng chalky na paint. Possible yung pintura natin ay hindi maganda yung alkali resistant, kaya nagkakaroon ng problema din sa paint, or nagiging chalky. Possible din na pinag-applyan natin ng pintura ay tabi ng dagat. So, maraming salts. And then, dito nagkakaroon ng chloride attack. And then, possible hindi maganda yung binder mo, after a couple of years, ay nagde-deteriorate. So, nagkakaroon ng chalky or nagkakaroon ng loose. Kaya siya naging chalky kasi nasisira na yung binder mo. Dito sa Buildrite, ang recommendation pa namin is using Buildrite Tofil 806. Okay, so ano ba ang Buildrite Tofil 806? Basically, it is a binder for chalky skim coat or chalky na paint. Itong film forming na binder is readily absorbed by the skim coat or ng chalky paint. So, anong nangyayari dito, once na-absorb to ng skim coat, nagkakaroon siya ng film. So, yung sa skim coat mismo, yung loose particles mo doon or yung chalky particles mo doon, pagsasama-sama niya ulit. So, na-absorb siya, pagsasama-sama niya ulit, at the same time, magkakaroon siya ng isang film. Same thing with sa loose paint mo.